Ito naman yung katuloy ng video kung paano magpadala ng USDT, yung cryptocurrency, sa inyong wallet account. Dito sa gagawin natin, i-deposit natin ito papunta ng WAAS. And yung sa WAAS, kinuha ko yung wallet address. Ito, copy ko muna yung wallet address, sinend sa akin. And then balik tayo sa coins.ph. Dito sa ating portfolio, punta tayo sa USDT. And click natin yung transfer. Then send USDT external wallet. So network, lalagay natin sa Tron. And then address, i-paste natin yung kinapi nating address kanina. Then yung amount is 100. Supposed to be 100 pero merong minus 3. So magdagdag tayo ng 3. 103. Pero usually pag pumapasok sa WAAS, kulang din siya ng bawas din siya ng 1. So lagyan natin ng 104 para ang matatanggap niya is 101. Okay. May charge na 3 USDT. And yung total amount is 104. Then, yan na yun. Then, click send. Yan. So, confirm. Then, merong verification code na sinend sa aking email address. Yan. So, 094644. Ilagay lang natin yun. 094644. Yan yung confirmation. And then, that's it. Transaction processing. And hintayin natin kung gaano katagal or gaano kabilis i-process itong pag-send ng 104 USDT. At kung magkano yung actual na matatanggap niya sa WAAS account. Okay? So, hintayin lang natin. And makikita natin dito yung kung pumasok na yung transaction later on. Yan, 104. Mawawala na dito sa side na to yung 104 pagka na-deposit na ito sa WAAS wallet. Okay? So, hintayin na lang natin yung susunod na video para sa actual na pag-transfer nito sa wallet account.